Mga nakalaylay na kable sa Mangaldan, Pangasinan, peligroso sa mga magbabalik eskwela at motorista. Narito ang report. Abot kamay na ang mga nakalaylay na kable sa harapan ng Mangaldan National High School. Lubha itong delikado hindi lamang sa mga motorista, kundi maging sa mga learner na magbabalik eskwela sa susunod na linggo. Talagang delikado yan, madam, kasi mga estudyante dito, pag dumadaan, bis na nasa gilid sila, dito daanan ng lahat ng sasakyan. Mga telecommunication lines umano ang mga nakalaylay na kable ayon sa pamunuan ng Central Pangasinan Electric Cooperative o CENPELCO. Tinungo ng news team ang isa sa mga kumpanya ng telecommunication line sa probinsya. Pero ayon sa kanila, kailangan muna nilang kumpirmahin kung sa kanila ang mga kable. Pero kanina inayos na rin ng CENPELCO ang mga peligrosong nakalaylay na kable. Alinsunod na rin sa request ng pamunuan ng paaralan. Ito pong inaayos namin dito, mga cable to sa telco mga ito, hindi wire na mga CENPELCO. Inaayos lang namin to para sa seguridad ng mga bata kasi nakalaylay na, tsaka sa mga motorista. Kaya tinatas namin, binabandal namin para walang madisgrasya for safety. Mapatid ang mga kwan, mabuti na lang na iayos. Una na rin umanong kinausap ng local government unit ang pamunuan ng telecommunication companies at electric cooperative kaugnay sa clearing operations ng mga sagabal na kable. Kasama si Jing Dakanay, Joan Ponsoy, Balita Amyanan.